Kung walang doktor, malamang sa inyo, iba ay siguro baka nasa nasa pangalawang buhay na, nasa langit na. Oh, walang pupunta sa impyerno dito, amen? Puro langit ang pupuntahan natin. Mahirap po sa impyerno. Kaya naniniwala ko na instrumento ito. Sapagkat mismo ang Panginoon, ginamit niya yung mga doktor. May doktor sa Biblia, ang pangalan ay Dr. Luke. Si Lucas. O sa St. Luke. Kaya merong St. Luke Hospital dahil kay Lucas. Ating kapatid na manggagawang doktor. Pero sa kanyang pagiging doktor, ginamit niya itong ang kanyang buhay para ipangaral yung salita ng Diyos. Ipinangaral niya yung makapangyarihan sa lahat, yung nagsasabi na, aking ililigtas ang tapat sa akin. Alam niyo po ang gawain ng Diyos, sabi nga ng awit 68 verse 20. Ano yung gawa ng Diyos? Magligtas siya ng tao. Ito yung gawain niya. Awit 60 o 68 verse 20. Ito ang nais niya na ang tao ay iligtas niya. Mula doon sa kadiliman tungo sa liwanag. Mula doon sa papuntang impyerno, gusto kanya mapupunta ng langit. Maraming tao gusto impyerno. Nagtatakot nga ako, bakit gusto ng tao impyerno? Hindi nila alam na impyerno ay napakahirap na lugar. Amen? Naranasan niyo bang kayo ay nakaranas mo ba kayo na kayo ay masulugan? Sino dito nakaranas na ng masulugan? Sabi nga lang, kasabihan, di baling manakawan, huwag lang masunugan. Oh. Mas maganda, huwag lang manakawan, huwag pang masunugan. Amen? Para walang mangyaring bagay na hilahin sa buhay ng tao. Mainit po yung lugar na yon. Sabi ko nga, sa apoy nga, pag napasok ka Ako nga lang, pag nagkasaing at na medyo nahawakan ko yung kaldero, pag mainit. Bakit kaya tenga kagad ang naranasan niyo yun? Hinahawakan niyo kagad tenga? Naranasan niyo yun? O kayo kagad toothpaste? Hanapin niyo kagad, sabi Colgate. Colgate kagad, di ba hinahanap? O kaya binabali. Ako sa tenga. Ko, bakit yung tenga ay isa sa ano pag ginanyan? Mga kaya nakakatanggal ng paso. Paso yung tenga? Kaya pag kayo napaso ng mga kaldero, ay, sabi ni Pastor, hindi. Sa akin karanasan yun. Pero baka mamaya napaso naman kayo, hindi pa sa tenga, baka dumig sa tenga, pati yung tenga, mapasok tuloy. Sa akin lang yun. Pero nakikita ko, wala naman naging, nagiging mantsa ng pagkapasok. Mainit po doon. Pero ang pangako ng Diyos, ang sabi nito, ay aking ililigtas ang tapat sa akin. Naalala ko tuloy yung isang kwento. May kwento po Isang taong may takot sa Diyos. At kukuha ng kahoy. Siyempre, pag kukuha ng kahoy, kailangan mo ng palakol. Siya ay meron siyang dinadaan ng tulay. Habang siya naglalakad, nahulog yung palakol. Ngayon ang kwento, no? Nahulog yung palakol. At yung palakol niya, wala na. Kalakalawang. At sabi niya, tulay, malalim yung ilog. Sabi niya, Panginoon, tulungan mo ko yung palakol na pagkukuha ko ng kahoy, nahulog. Labas yung Panginoon, istorya lang para kayong magising. Labas ang pasamba, nahulog, sabi niya. Doon po, Panginoon. Ginawa po, dumagin po ang Panginoon. Ito bang, gold? Sabi, hindi, Panginoon. Bakit pura kalakalawang? Sabi, dahil kayo tapat, sa yung gold na palakol. Sabi niya, alin? Sila. Sipunin sa palakol. Sa palakol. Okay, as begging po yan. Pangalawa! Sabi, hindi yan, Panginoon! Sabi niya, dahil ko yung Panginoon! Sabi, ito bang silver? Sabi niya, hindi Panginoon, dahil sa iyong katapatan, ito ang silver na palayaw, na palakol. Tontawa siya. Yung pangatlo, nakakita niya yung palakol na may lakad siya. Puto lang kahoy. Kumbaga, yung katapatan na roon. Ito naman. Pangalawa, tama. Ay, kaya po, tuloy mo mamaya. Oo, magkasigado. Hindi mo nakabitch yung malayo. Icebreaker. Pangalawa,
Ito na istorya. Kasama yung asawa. Kuha uli kahoy. Habang siya naglalakad sa tulay. Bihira, nahulog yung asawa. Yung asawa nahulog, hindi yung palakol. Nahulog yung asawa. Panginoon, yung asawa ko nahulog. Sabi niya, siyempre, mahal yung asawa niya eh. Sabi siya, nahulog. Dito pa banda. Sabi niya, dumaging Panginoon. Parang magtaas, sabi niya, ito ba asawa mo? Nakita si Rica Pelareja. Panginoon, yan nga po ang asawa ko. Kung Rica Pelareja, hindi sa bagay na gano'n hindi siya naging tapat. Dahil ang asawa niya hindi maganda. Kung sabi, Rica Pelareja, sabi niya, nga Panginoon ang asawa ko. Sabi niya gano'n. Pambihira ang asawa, pambihira na lalaki. Hindi naging tapat. Samantalang sa panahon, naging tapat. Tapos yung asawa na. Kaya kayo mga kapatid, tutuwa, sabi ko sa mga asawa kanina, gusto ko yung mag-asawa rito, laging magkasama. Kapag dumadang ng gawain, amen? May asawa ka, laging isama dito. Para yung maganda yung relasyon. Ha? Yung wala asawa, mag-asawa na. Alam mong dalahan din ang asawa. Alam mo ba yung matagal lang hiwalay? Sige, asawa! Hiwalay na eh. Matagal hiwalay eh. 10 taon, batas pa. Sa 7 buwan lang, 7 taon lang batas natin. Wala nang komunikasyon. Pinapakita rito. Hindi dahil na para mag-asawa ka. Pinapakita rin katapatan mo sa Panginoon. Amen? Amen. Saan mong bagay na pwedeng mangyari sa buhay ng taray lang, makita ng Diyos yung katapatan mo sa Kanya sapagkat mismo siya nagsabi niya, aking ililigtas ang tapat sa akin. May pangako ng Diyos. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon, yung pangako ng Diyos, yung kaligtasan na gagawin siya kapag ikay naging tapat sa Panginoon. Kapag ikay naging tapat sa Diyos, kailanman, sabi ng salita, hindi ka pagkukulangin ng Diyos. Tandaan mo yan. Nandiyan ang kalusugan. Sabi mo, Lord, kahit may nararamdaman, yung kalusugan na aking may bahay, lagi mo siyang iingatan. Bigyan mo siya ng masaganang pagkain, o lagi siyang managan sa pagkain. Kaya sabi mo sa kanya, di ba, kainin mo, anong pagkakainin mo? Para kayo lumakas, may panlabang ka. Resistensya. Ganun ang Diyos kapag ikaw ay naging tapat sa Panginoon. Pangako ng Diyos. Ililigtas ka niya. Sabi mo sa iyong katabi, tapat ang Diyos. Sabi mo, tapat ang Diyos. Yung po ang Diyos na pinagilingkod natin. Na ang kapalit ito ay tapat at katapatan sa Diyos. Ang katumbas niya ay buhay na mula sa Panginoon ang ibibigay sa atin. Pangalawa, sa nakita kong pag-aaral dito ay yung sinasabi dito sa verse 14 pa rin, sabi dito, at iingatan ko ang sinumang tao ako'y kikilalanin. Isipin mo, kapag kinilala mo Panginoon, hindi lamang katapatan, ang gagawin sa'yo, pati pag-iingat na gagawin sa'yo habang ikay naalilito sa Korea. Grabe pag-iingat ang gagawin sa'yo ng Diyos. Sabi mo kagabi ko ito? Sabi ko kagabi, kita mo, ginawa siya ng Panginoon. Sa dami-dami na mahuhuli, hindi ka nahuli. Amen? Pwede ka naman mahuli kahit mamaya, bukas pwede. Hindi ko masinasabi ka, huwag niyo kontrahin. Pero hindi pa influence ito ng Diyos. Bakit? Dahil nga yung pangako niya eh. Yung pangako niya, iingatan ka ng Diyos. Tapos sino mga ako'y kikilala kapag kinilala mo ang Diyos sa buhay mo? Naroon ang pag-iingat, naroon katapat na nagagawin sa iyo ng Diyos. Amen? Grabe pag-iingat. Grabe yung kalakasan, yung kalusugan. Sabi nga, wala ka sa ospital ngayon. Amen? At na siya nahuli dito, nasasabi dito, wala ka sa ospital. Narito ka sa panambahan, nakangiti, sumasamba sa Diyos, namumula mga pisngi, sa panahon ng malamig. No? Kahit di kumakain, mataba pa rin ang pisngi. Bakit? Grabe yung pag-iingat ng Diyos sa ginagawa sa buhay. Sabihin mo sa katabi mo, grabe yung pag-iingat ng Diyos. Sabihin mo, grabe yung pag-iingat ng Diyos sa buhay mo. Ganun ang Diyos sa buhay ng bawang anak niya na ang sabi kapag kinilala mo siya, grabe yung pag-iingat na gagawin sa iyo ng Diyos. Aminin natin, 5 years, 10 years, 15 years, 2 dekada. Sino rin 3 dekada na rito? 3 dekada. Wala pa? Magkatatlo pa lang. Magka 2 dekada na rito. Pero grabe yung pag-iingat ng Diyos.
Marami ng pagsubok na dumaan sa buhay natin. Pero isipin mo lagi yung pagpunta mo rito, isipin mo, yung isa dapat ikaw makakasagaso ng bato, makakapak, madudulas ka. Hindi nangyari. Dapat marahakit pa ng sakyan, iniiwas ka ng Panginoon. Amen? Diba? Hindi ko pa natutuwa dahil yung pag-iingat na ginagawa sa iyo sa araw-araw. Hindi lang binabago ng Diyos, hindi pag-iingat na ginagawa sa ng Diyos. Diyos lahat ang may gawa yan. Tandaan mo yung buhay ng tao. Diyos ang may hawak. Walang sino makakapagsabi sa akin ngayong umaga na ang buhay ko'y hawak ko. Wala. Diyos ang may hawak ng buhay mo. At kapag ito'y pinagkatiwala mo sa Diyos, iingatan ka ng Diyos araw-araw na ginagawa ng iyong mga bagay na dapat mong gawin sa Panginoon. Ang masarap kapag kinilala mo siya, hindi lamang Panginoon ang tagapagligtas sa iyong buhay. Sabi doon, ibigin mo siya ng buong puso, buong lakas, ang buong kaluluwa. Bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay. Pag-iingat ang gagawin sa iyo ng Diyos. Pangatlo, sa nakita ko po rito, ang sabi sa verse 15, pag sila'y tumawag, laging handa, sabi po rito, ako na sila'y pakinggan.